Hi, we're Nowhere Birds Sa Tambay Jam. So we grew old like a dying weathered stone. For all we know, our story could not be told. So we just woke up from an endless empty road. Before we all know we could end up in the cold. But there's a light that daggers with desire. I'll wake your mind like river running fire. Ooh, like river running fire. So we grew old like a dying weathered stone. And for all we know, our story could not be told. But there's a light that daggers with desire. I'll wake your mind like river running fire. But there's a light that daggers with desire. I'll wake your mind like river running fire. Ooh, like river running fire. Ooh, like river running fire. Welcome, Nowhere Birds sa Tambay Jam! Yes! Ito po ay isa sa pinakakalmadong episode. Sa narinig po natin Pinaka-chill na episode ng Chill lang, Tambay Jam. ganun. Nowhere Birds, una-una. Bakit Nowhere Birds? May Nowhere Nowhere Birds. Yeah. Nanggaling siya sa kanta ko dati. Meron ako solo project dati. So, kinuha ko lang siya sa kanta. Title siya ng kanta, Nowhere Bird. And then, a couple years ago, meron kaming first ever gig namin. Nag-iisip kami, ano kayong magandang band name? So yun, sabi natin, okay naman tong Nowhere Bird, so let's go for it. Ano nga pala ang name na? This is Mitch and Jules. Mitch and Jules. Yes. Okay. Yung Nowhere Birds, gano'n nakatagal? 2 years. As a band. Yes, 2 years pa lang. So saan kayo nagkakilala? Nagkakilala kami, 7 days when I arrived here in Dubai. Ah. So yun, nagkakilala. Nakilala ko siya sa isang party, mutual friend namin. Nung dumating kasi ako sa party, nandun na siya. Tapos nagpe-play siya ng guitar, kumakanta siya. okay na talaga. Then nung dumating ako, yung friends namin, pinush ako na makipag-jamming sa kanya kasi alam nila na kumakanta din ako. So yun, nag-click naman kami tapos... Click na click nga kasi talagang yung boses niya is Pero hindi namin agad siya... harmoniously, confidently beautiful. Hindi namin agad siya Hindi agad ganun. Okay, pero... After a year, saka pa lang namin... Kasi marami nagpupush namin, tuloy nyo yan, gumawa kayo ng... Pero yun, after a year, saka pa lang namin. Okay, let's do this. Mapunta tayo dun sa first song. Napakinggan natin na song. Ano bang title nito? River Running Fire. Yung River Running Fire about yun sa... About sa OFW, yung mga
mga OFW or mga tao na hindi nila magawa yung passion nila. So, overflowing passion. So, ngayon, tulad namin, nagkaroon kami ng opportunity makapunta dito sa Dubai at ma-experiment or ma-explore namin yung buhay. Kailangan maghahanap ka pa rin ng way para gawin mo yung gusto mo kasi in the end, madidepress ka kung hindi mo magawa yan or hindi ka mapufulfill. So yung next song natin, ano naman title nito? Slumber. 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 Kakatayin siya, Mitch. Mitch, bakit slumber? Siya ang Party ba siya? kailangan- Siya ang kailangan tanungin dahil siya ang nagsulat. Sleepover. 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 That's slumber. Slumber, it's about a dream. Kasi fascinated ako sa dream. So, pamula bata pa lang ako, lagi ako nag-lucid dreaming. So, sobrang fascinated ako sa dream. Then, Ano yung lucid dreaming? lucid dreaming yung parang nakakontrol mo yung, you're aware that you're dreaming. Tapos, nakakontrol mo na makakalipad ka, mga ganun. Pero ikaw, inano mo sa song? Yes. Anong nangyari yun? Yes, kasi, but it's not about me. Yung concept lang about Sa me. friend niya? Sa friend. Hindi. Hindi akin yun. About Friend ko ano lang? Lucid dreaming lang Yes, talaga. it's about this guy na Friend naginip na siya friend lagi. mo? Na naginip siya lagi, tapos meron siyang na-meet na babae, dream of, girl of his dream. Dream ko. Tapos, yun, parang nag-fell in love siya dito sa babae. Then, he decided na, ay, wag na lang kaya ako gumising kasi I'm happy with this dream life kaysa sa reality. Alam ko na, So, namatay siya. para tong Inception. Yes, parang gano'n, Parang ganun parang mga- gano'n. Pero nauna siya sa Inception. Ginaya lang siya ni ano. Hindi, joke. Okay, so- Anyways, pakinggan natin ang slumber at matulog. Hindi, joke. Pakinggan natin yung slumber, guys. Slumber! Number. Sailing to the sea with the stars endlessly. Take me to believe we'll together disappear. Take me where you've been, from a violent serene. Whisper to the wind all the colors in between. Tell me if you're real, then I'll follow desperately, chasing hollow dreams through the lost reality. Ooh.
lang, sino nakaisip mag-xylophone? Actually, ano siya, glockenspiel. Ay, Siya sorry. sa likod. Glockenspiel. Best pa napaghahalata tayo ng xylophone na alam natin. Ikaw, alam mo, marunong ka talaga siya. Naghahanap kami ng ibang instrument na pwede namin kasi gusto namin Ikot. kasi pure yung music namin eh. So ayaw namin mag-digital. So nag-isip kami na ano kaya pwede natin i-add. So meron pa Tsaka naman. para kumapal yung sound. So, slumber. Aha. Di ba yung sabi mo nga kanina is ayaw niya nang magising. Kasi mas maganda yung Vision dream niya sa niya dream. kaysa sa sa Reality. Elaborate on that. Yun nga dati, mahilig akong, lagi ako hanggang ngayon nag-lucid dreaming pa rin ako eh. So, it's about yung, kahit may reality talaga, kung yung love mo, yung pure love, eh, kahit saan mo dimension or saan parte ng mundo mo siya makilala or makasama, yun pa rin yung pipiliin mo. So, siya, pinili niya yung dream. So, yun, mas masaya siya doon. So, Wait lang guys, may trivia ako sa inyo. Kaya namin nalaman yung Nowhere Birds kasi na-feature kayo. Kasama niyo yung YY. Soundgarden ba yun? sa ano siya, step feed. Kasi yung YY, na-feature din namin siya last Before. time. May nakita kami na isa pang, parang isa pang Filipino na duo na, alam mo yun, nakaka-proud kasi, di ba? Kasi di ba yung ngayon, yung mainstream na mga duo as the duo, yung sa X Factor na Medyo pop, medyo Oo, mainstream. pop sila. Ito, parang kakaiba. Mm. Diba? Meron ba kayong gig dito sa Dubai? Tumutugtog kami mostly sa Al Circle Avenue, Trackers Dubai. Kaya lang ngayon medyo laylo kami ngayon kasi may nire-record kaming album, so EP actually. So Wow. medyo tahimik muna kami sa live scene. tong EP na to, kailan to lalabas? January 29. Pero yung single nyo, lumabas na. Yes. Recently, di ba? December 29. Yung River Running. I'm so proud of you. Thank you. Gusto namin malaman, meron din ba kayong mga difficulties o challenges? Siguro yung parang pinakang main challenge sa amin yung crowd. Kasi minsan tumutugtog kami sa bars, maingay or hindi. Sa bagay, So yung tamang crowd, yun lang naman yung naging So, challenge. pinipili nyo rin, kunyari, eto, naimbitahan kayo sa ganito. Hindi naman, minsan Oo, namimili parang kami. tinitignan nyo na, ay, fit ba kami dito Oo, sa tama. event na to? Oo, yun. Kasi may nangyari sa amin just recently, tumugtog kami sa isang lugar, tapos yung mismo... Pumarte-parte sila. It turned out na sila sila naman. Yung manager, sinasabi na, can you play fast songs? It turned out hindi pala nila gusto So, yung genre na. Sabi mo, hoy, nakinig ba kayo sa akin? Kaya nga. Kilala niyo ba kami? YouTube niyo ba? Ano ba? Hindi na research. Kaya Pero nagtuloy pa rin kayo. Of course. Kasi alam naman namin yun na, of course, that happens. So, hindi talaga namin crowd. sa type of music talaga namin, hindi siya pang everywhere. Oo. Mga ano siya, Coachella. Cultural vibes. Yung third song natin, Mhm. anong title nito? Saan nanggaling? Anong inspirasyon? Paki-explain. Yung title nito, Cheers and Condolences. Cheers and Condolences. condolences. So Kasalungat. magkasalungat. Yes. Ito yung one of the oldest songs sa EP namin. Nasulat ko pa siya 6 years ago, nung nasa Pinas pa ako. By the beach. Ito yung parang... Wow, beach. by the beach. Yes. Mahilig kayo sa mga dagat-dagat. Yes. Actually, pumunta ako nung medyo nagdrama-drama ako. One of the darkest days of my life, so nagpunta ako sa beach mag-isa. Saang beach yun? Sa Quezon. Madilim ba? Taga-Tayabas kasi ako. Nakakamiss sa Pilipinas, Yeah. mga magagandang beach Yeah. natin. Tapos, So, yun. Nag-camp ako mag-isa din. Yun. anong pinagmulan nung ano? From the Feels like- words cheers and condolences, parang sa isang sorry. Pag may nangyari sa'yo, kahit masaya or maganda, kunwari, pangit yung nangyari sa'yo pangyayari. So, it will be like very sad or very painful. So, that's the condolences part. But eventually, you have to overcome that Balance. feeling yun. So, Balance. it will be cheers. So, parang ganun lang siya, parang... So, hindi siya tao or about life siya. Exactly. So actually, doubtful ako dun sa Sa- kantang yun na i-add namin kasi iba yung arrangement and everything ng kantang yun eh. So, parang gustong-gusto niya kasi isama natin sa album. Bakit mo nung gustong isama yung... I'm always mesmerized kapag kayo
kumakanta si Jules ng siya lang. And then, nung parang nakabisado ko na yung song, tinry ko na lagyan ng second voice. Then, ang ganda pakinggan. Oo, maganda Ang ganda talaga! Ang ganda ng chemistry! Ang So ganda! proud of you! Narinig matagal na kayo. Narinig natin yung mga kanta nila, yung pag-harmonize ng boses, yung Nabesa kayo nagpa-practice. Lagi ba kayo nagpa-practice? Halos mag-iyak. Pagising nyo ganun. Para lang ma-perfect yung harmonizer. So guys, invite natin sila. Meron ba kayong upcoming gig o etong buwan ng January? Bagong pasok ng taon. So, yun nga, nabanggit namin kanina, we mentioned that kaka-release lang ng first single namin, which is River Running Fire. And then, yung buong EP namin, EP launch will be on January 29th. Sa The Yan Fridge. guys, Oh. watch So, The yan, Fridge. punta Note lang. kami guys. Yes, please. We'll support talaga. Saan pa namin makita yan? May social media, ano ba kayo? Yes. Oo. Yung Social nga, media ilan Yeah, natin. Instagram and Facebook. Facebook. And yung River Running Fire, available na siya sa iTunes. Sa Guys, iTunes. Sa, So, sa Diba? Sa baba. Sa mga Spotify. Spotify. So, ano na siya. batiin natin lahat ng kamag-anak, friends na nasa Pilipinas. Kilala natin. Yung family ko, si mom, dad, yung small sister, and small brother ko. Hi guys. Sa Japan. Wala sa Japan, nasa Pinas. Ay, okay. So, yung Nasa mom Pinas. ko, yung little sister ko, tapos yung mga cousins, titos, and titas. Ano naman nararamdaman nila na na may band kayo? Na may band. Of course, very, very Proud proud. sa inyo, no? Nakaka-proud naman talaga na ano na sa'yo? Wala lang sa kanila. Ayo! Yung proud sa'yo. Pinagalingan. De, joke lang. Normal na eh. No, they're very, very proud din. Kasi Especially your ginagawa ko pa rin yung gusto ko. Kasi yun yung gusto nila, gawin ko yung gusto ko. Ay, yun naman talaga. Supportive. So, eto lang, wait. Sa January 29, Yes. ilang songs na meron kayo? Na EP. EP. There will be 6 songs. 6 songs. 6 songs. May mabibili ba silang mga Yes. may Yes, yan, there will sa- be CDs available. may t-shirt at may sticker. Charot. Sa EP launch yan, nandun yung CD namin. Punta kayo, bili kayo. Nakakatuwa. Kaya dito sa Tambay Jam talagang pinupush namin at sinusuportahan namin ang mga bands, ang mga musikero to continue to produce Their own songs. Music, ganyan. Yan, So, maraming salamat, Nowhere Birds. maraming salamat We're so sa inyo. happy na naging part Of kayo course. ng season na to at naging guest namin kayo. We're very, very happy. Sa inyo. Nakakatawa kasi in-invite nyo kami dito and sobrang saya. Salamat sa it's food. our pleasure. Masarap ba? Sarap yung food. Okay, Yes. guys. Ito So, na. pakinggan na natin ang third song. Cheers Cheers! and condolences! Cheers! Someday I'll try to read but my heart can't be replaced. Endless cold days are numbered. I'll die in a quiet place. I fought for this illusion, but distance took her away. I've lost my intuition. Our time will separate.
One day this will be over. Nothing will be the same. I'll take all of your prayers, cheers and condolences, cheers and condolences, cheers and condolences.